So yung ani kagwapa imo hinigugma kung mahal din mo siya. Sa imong mata, gwapa jud kay siya. Gwapa yan naman. Kung mahal jud nimo sa katao, gwapa jud siya sa imong pananaw. Ano siya guys, na babae is Sa tinood lang. Sa tinood lang. Buto na siya. tinadaanan din siya. Siya kay Kaan. Kaya yung ito lang tapos ma-care ka siya, maalaga, and then tako yung ganun siya. Oh! Wala ka daw! Pagtiis. Anong tiis. O konsensya. Pasensya! Konsensya! O, napod kay konsensya. Naku, magkonsensya. Ako siya pasensya. Saka walay pasensya, walay konsensya. Saka walay pasensya, walay konsensya. Saka walay pasensya, walay konsensya. Dali na po siya masuko. Dili Dali siya, pag masuko ka, masuko po siya. And then kung masuko po siya. Nila-relate mo na tanan. Papatalo ba tayo, Char? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. If you love your loved ones, be proud of him. Or her. Or her. Sa lahat po ng guys, gawa kayo ng challenge na pwede namin makaya na mo na challenge guys. Yan lang po. Ang makuha ninyo ani na idea sa inyong loved ones is wala. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ito mo ano? 1 year and 1 Happy month. kasi siya. 1 year and 1 month na po kami. So tuloy lang po ang pag-suporta sa aming buddy, and yun na nga buddy, suporta kayo sa amin dahil pagmamahalang ito. So tatapos po ang vlog namin ng kasalan. So suporta guys, so magkakasalbi, pakasal to the end. 10 years Till death do us part. Till death. Hindi mo sunog sa Jamil dahil hindi mo mag-sign in eh. Sundo ko na ako si Jason. So, yung mga kadirigma, dinilit namin ang aming photo. Dahil maraming photo. And full na rin ang aming memory. Pinakakawan na Delete nito. ang photo. So, yun ako guys.